Good news para sa may mga business dyan or sa mga magsisimula pa lang dahil ang 2024 Mitsubishi L300 FB Body Dual Aircon ay naka-lowest down payment sa halagang 20,000 pesos. Plus, mayroon pa itong free 2 months amortization. Kaya naman i-grab nyo na dahil monthly nagbabago po ang promo. And of course, hindi mawawala ang standard all-in promo. Una na dyan ang 1-year comprehensive insurance with Act of Nature, Chattel mortgage fee, 3 years LTO registration, 3 years TPL, floor matting, window tint, seat cover, and 5 liters diesel. But wait, there's more! Dahil kung ikaw ay subscribers namin sa EJ Auto Truck PH YouTube channel, Joanne Tusing YouTube channel, at followers namin sa Mitsubishi Vehicles Best Deal by Joseph Paco FB page na mag-a-avail sa amin ng Mitsubishi vehicle ay makakatanggap ng isang package at ito ay galing po mismo sa amin ni Joseph. At ang mga ito ay 3-in-1 dashcam, front, inside, and back na po yan. Portable tire inflator, rain visor, early warning device, and keychain. So ayan, talagang full package na yan, kaya i-grab nyo na. Ang L300 ay perfect pang negosyo, lalo na sa products delivery and school service, sapagkat ito ay powerful, spacious, and fuel efficient. Kahit sa maintenance ay tipid rin po ito. Kaya huwag niyo na pong palampasin ang pagkakataon dahil ngayon ang tamang panahon na mag-avail nito. Sa mga gusto naman pong matulungan at mag-guide sila sa kanilang application upang ma-approve ito, ay mag-inquire lamang po sa Mr. ko na si Joseph Paco. Sales Executive po siya sa Mitsubishi Gateway Sukat at ito po ang kanyang contact number 0917-112-1708. Kung gusto niyo naman po mapanood ang full review nitong Mitsubishi L300, ay abangan nyo lamang po sa aming YouTube channel at sa FB page na ito at ilalabas ko na po yan soon. So that's all guys, this is Joanne Tusing. Thank you for watching and hope to see you again on my next vlog. God bless everyone.